Ngunyan partner, babae na may helang sa puso asin baga na hatudanin pamasko halian sa Ako Bicol Party List asin sa Action Coast Center. Sa istorya yan ni Aika Ferry. Sa barong-barong na lamang na ito pinapalipas ng 43 taong gulang na ginang na si Elena Hernandez ng Tabaco City ang mga araw at gabi gawa ng kanyang iniindang sakit. Payat, nanghihina at maputla ang ginang na may sakit pala sa baga at puso. Dahil dito, hirap din si Elena na gampanan ang tungkulin bilang may bahay. Hindi pa nabibiyayaan ng anak si Elena at ang kanyang asawa na isang tricycle driver. At tuwing namamasada ang kanyang asawa, ang kanilang tiyahin ang nag-aasikaso kay Elena. Aminado siyang hirap din silang matustusan ang kanyang pangangailangan sa gamot. Idagdag pa ang matumal na biyahe, dala ng pandemya. Tigatawan man kami kang mga tugang ko, lalo na kang nakaluwas ako sa ospital. Dahil po ako nagpapabayaan, tigiling ninda ako kung nakagkaon na, may sinapna na. Nagbebenta rin ng mga halaman si Elena, ngunit hindi pa rin ito sapat para matustusan ang pangangailangan sa araw-araw. Kwento niya, may mga araw na gipit silang mag-asawa, lalo na sa pagkain. Tuusan po, iyo po. Pero sabi ko, iyaon to mga tugang ko na nagtatabang sa nguya para day makalampas sa pagkaon sa oras ng makaon ako. Di ako nakahiro, digtatawan po ninda ako. So, suntiyaon ko, pero niya ako tigdi-digdi. Kaagapay ang Action Coast Center at Ako Bicol Party List, pinuntahan ng Tabang Ora mismo team ang bahay ni Elena para iabot ang kaunting pinansyal na tulong at grocery packs. Agad itong binuksan ni Elena. Kasabay ng grocery packs ay ang bigas na agad isinaing para sa kanilang hapunan. Nagpapasalamat po ako sa congressman ko sa tinaong groceries, asin sa pinansyal na bagay po. Nakulaw po inintabang para sa kuya. Na naigwa na po akong peace of mind para sa maabot kong laboratory, asin sa iba pang mga bulong na sa akong babakalon. Kaya nakulaw pong salamat. Habang naghihintay ng laboratory test result, kampante na si Elena na mayroon na siyang pambili sa ireresetang gamot. So ibabakal mi po ukaan. Pandagdag na po ito pantipon sa maabot ko pang mga laboratory o ano pa man ang i-deklarahan doktor na dapat. Kaya bago naging advance ang isip ko na pag nagpa-doktor ka dapat igwa ka pa mindara taday mo aram kung ano ang mga ano pa kang doktor. Kunday kang sa doktor po baga kunday kang kwarta, day mo na laboratory, day kang itatao sa imo, day asistensya. Kaya ang kwarta pigtatagama ko po para sa doktor, pambayad sa ospital. Sa kabila ng araw-araw na pagsubok na kinakaharap ni Elena, hindi siya nawawalan ng pag-asa. Bagkus ay mas nagiging positibo ang kanyang pananaw sa buhay. Isa lang ang kanyang laging kinakapitan, ang magtiwala at manalig sa poong may kapal. Ayan partner, nadalanta ang sitwasyon ni nanay. May inistoryahon man si Aika Ferry, ano? Pag daika partner ang sabi ni nanay, ngunyan may peace of mind na siya kasi ang igwa na siyang na-receiving financial na assistance May hali sa regalo Ako pa, Bicol. may regalo pang pangsapna. Ayan. And si nanay partner, ilingon mo ha, tios na sa buhay pero ang kwarta niya, pigtatagama niya para sa doktor. Para sa pagpapabulong. Pagpapabulong partner. Yan partner ang dahilan kung nata igwa tabi nin Ako Bicol Party List. Igwa Yan ang ning dahilan- tabang ora mismo Ang partner. dahilan kung nata may tabang ora mismo, may Action Coast Center. Kaya sana partner. Dahil partner, Mhm. nangyayari ang kamabutan ni Congressman Saldico na makapaghatod nin katabangan sa mga kapwa-tabi Bicolano Kaya ang kahagadan, na nangangaipo. ang kahagadan ta partner, humalawig pang maray ang buhay ni Congressman Saldico tanganing padagos pang makatabang sa mga nangangaipo. Makulang yan, partner. Magdakul man lugod ang lahi pa ni Yan, Congressman. tanganing
sa next generation yaon pasupusong matinabang Yeah. kan sarong Congressman Saldico.